Hello, magandang hapon po sa lahat sa ating po mga farming buddies. Welcome back po sa YouTube channel po ng John and Susan AgroShop or Just TV. At muli na dito po tayo sa John and Susan AgroShop and Integrated Farms. At nakikita po ninyo sa aking likod ay yung ating po mga tanim na mga sunflowers. Okay, so sa last segment po natin, yung part 1, ang pinag-usapan po natin ay kung paano magtanim ng sunflower. Nakasama po natin doon si Ka Johnny. Okay? So sa ngayon, bilang part 2 ng ating pong sunflower series, pag-uusapan naman po natin kung paano yung management ng mga sunflowers. Okay? Siyempre, hindi lang naman po yan ipinupunla. Lumalaki po yan. Once na lumaki po yan, at a certain point, ang ginagawa po natin, itatransplant po natin yan sa ating mga plots or sa mga gardens po natin, and i-maintain po natin siya. Okay? Dahil kung hindi po natin siya i-maintain, pwede po siyang mabansot, pwede siyang hindi lumaki, kagaya po ng mga sunflowers na nakikita po ninyo ngayon. Ayan, diba? Halos kasing laki na po ng mukha ko yung kanilang mga mismong bulaklak. Okay? So ngayon, ituturo po namin sa inyo kung paano ba sila papalakihin ng ganyan. Okay? Ano ba yung mga fertilizers na dapat nating ilagay? Kailan ba natin sila dapat ilagay? Ano ba yung proper way ng pagdidilig po sa mga sunflowers? And paano natin i-maintain? Okay? So hindi na po tayo tatagal. Samahan niyo po kami para po sa ating segment sa araw po nito. And so, ito po tayo. Nagbabalik po muli sa John and Susan AgroShop. At tayo po ngayon ay nandito po sa Sunflower Maze 2 ng John and Susan AgroShop and Integrated Farms. At sa nakikita po ninyo, kasama po natin dito ang aming technician na si Lovelyn. So, siya po yung in charge po dito sa mga sunflowers at sa aming po mga maize at sa aming mga gulay na nandito po sa farm. So ngayon, gaya po ng ating ng sinabi ko po kanina, pag-usapan po natin ngayon yung regarding po sa transplanting ng mga sunflowers. Last time, kasama po natin si Sir Johnny, i-discuss po niya yung pagpupunla. Okay? So ngayon, atin naman pong itatransplant itong mga sunflowers po natin. Kaya kita po ninyo dito sa baba, ito po yan. Okay, ito na po yung mga sunflowers na itinanim po natin na ready na po for transplanting. Okay? So medyo mainit lang po talaga dito ngayon, ano po. So, ayan. So ngayon, i-discuss po namin sa inyo yung kung ano po yung mga fertilizers at yung mga inputs na kailangan po nating ilagay sa sunflowers. So, meron po tayo ditong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito na iba't ibang klase ng fertilizers na kailangan po ng sunflower, no? So bakit kaya napakarami? So i-explain po namin mamaya sa inyo ano ba yung purpose ng bawat fertilizer po na yan, no? Para po sa sunflower. Okay, again, tignan po ninyo yung mga sunflowers po natin. Ayan, no? Ang gaganda po nila. Ayan, at binibenta po namin ngayon ng napaka mura. Okay, sige po, proceed na po tayo sa kung ano yung mga inputs na ilalagay po natin. So, ito yung samples or ito yung mismong tinanim ni Sir Johnny. Itong mga sunflower na to is 10 days na siya. So, ang advisable po sa pagtatransplant natin ng sunflower is 10 to 12 days. So, makikita nyo, ang pagtatamang pagtatransplant nito is ipupush natin to paangat. Tapos, ito yung magiging itsura ng ating halaman. So, sa pagtatransplant, kasama yung ugat. Para pag nilagay natin siya sa lupa is buo yung ating halaman. So hindi na siya magkakos ng stress sa ating ugat or sa halaman mismo. So pagka-transplant, 4 days or sa ika-14 days nung buto mula sowing date, isang ilalagay naman natin is itong magkasamang calcium nitrate at itong ating foliar granules. Tapos, so mapapansin nyo ang texture ng sa calcium is ito. Buo siya na malalaki. So, ang dilution nito is 10 scoop or at least isang lata siya. Yung sardines na lata. Tapos, itong sa ating granules na foliar is mas makikita nyo mas pino siya. So, ang timpla naman po nito is 2 scoops siya. So, together, magkasama to. Isang lata ng calcium at dalawang scoop ng ating tinatawag na foliar granules sa isang timbang tubig or 16 liters.
Tapos, sa susunod naman po natin na stage is itong lalagay natin plant micronutrients or itong ating 30-10-10. Ito, ang application nito is 5 days after natin ilagay itong nauna. So, bali is ito, isa ika 19 days po siya ng ating mga sunflower. So, ito mapapansin nyo, ang texture naman nito sa ating micronutrients is pino din siya. Mas pino siya. Compare natin dito sa ating 30-10-10. Para siyang asin na buo-buo. Yun. So, ang purpose nitong ating micronutrients is ito yung ating parang feed supplement. Yes, ito yung feed supplement na kakailanganin ng ating halaman. So, after nito, 5 days, so sa ika-24 days, is ito namang ating ilalagay is kasama pa rin tong ating micronutrients. Ang bago namang ilalagay is itong 15-10-30. So, ito, yung texture niya is compared dun sa isa, sa 30-10-10, medyo mas pino siya. Yan. Color blue pa rin, pero mas pino na po siya. Tapos, ang next nito is yung ating 9-45-15. Tapos, kasama pa din yung micronutrients. Yes po. So, mas mapapansin nyo, mas pino na ang ating 9.45 compared dun sa naunang dalawa. Tapos, ang last po natin is itong ating tinatawag na 0061. Yes, yan po. Color white na yung kanya. Wala na siyang kasama. So, ang dilution na po nito sa timba is instead na 8 scoop is 20 scoop na siya. 15 to 20 scoop ng lalagay natin sa isang timba. Sa ika 30 to 45 days, mag-start na magkaroon ng buds yung ating sunflower. After nun, sa ika 46, is pwede na siya mag-start mag-bloom kagaya nito. So, meron tayo ditong magiging buds pa lang. So, makikita nyo, mag-start pa lang siya mag-bloom hanggang sa maging ganito na yung itsura niya. So, ngayon po, i-explain ko naman po sa inyo is kung paano or para saan yung ating mga inilalagay na mga fertilizer. So, itong dalawa, itong ating calcium nitrate at itong ating foliar granules is itong dalawang to ang tumutulong para mas maging matibay yung ating stem ng sunflower na tinatransplant. So, para siya dito, para mas maging matibay siya yung katawan ng halaman at para mas maging berde itong ating true leaves. Kasi kung mapapansin nyo, sa pagtagal ng halaman or pagtanda is nagkakaroon siya ng paninilaw. So, yun yung purpose ng calcium nitrate at ng ating foliar. So itong ating 15-10-30 is ito, para naman siya sa pagtaas ng ating mga sunflower. Para siya sa stem ng ating sunflower. Tapos, ito namang ating 9-45-15, so mas mapapansin nyo, mas mataas yung kanyang phosphorus. So, ang tinutulungan naman itong ating 9-45-15 is yung pagpapa-yield or pagpapabulaklak ng ating sunflower. So, dito pa lang, magkakaroon na siya ng maliit na buds, pero yung height niya is hindi pa ganun kataas. So, dito sa ating 0061, ito na yung mismong magpapa-tangkad sa ating halaman, sa ating sunflower, at magpapa-bulaklak. So, mas mataas siya sa potassium. So, ito yung tinatawag nating high potash. So, dito, ito yung ating pinakahuling nilalagay kasi ito na yung pinaka-tinututukan niya. Yung mismong buds na nung ating sunflower. Tapos, all throughout, so, sa paghihintay natin sa ika 35 to 45 days, maintenance na lang po tayo ng ating sunflower sa pagdidilig na lang at sa pagbabawas natin ng mga halaman. So, gaya nito, mapapansin nyo, meron siyang mga bawas na sa ating halaman. Kaya natin siya binabawasan o pinuputulan is para mas mabilis siyang tumangkad. At usually kasi, at yung mga halamang yun is yung mas mabilis matamaan ng sakit.
Ayan, okay. So, napanood po natin si Lovelyn na in-explain po sa atin yung kung ano yung mga inputs na ilalagay po natin sa pagsasunflower. Ano po? So, kaya medyo maintindihan po natin ngayon kung bakit medyo may presyo po ang sunflower. Kasi po, napakarami po nitong inputs and talagang kumakain ito ng oras at saka ng manpower para po mapaganda po natin siya. Okay? So, nakikita po ninyo dito, ito po yung isa sa mga seedlings po ng sunflower po natin. At meron pong sign yan, kung nakikita nyo po yung mga dahon po dyan. Yung mga unang dahon na lumalabas pag nagpupunlak po, ang tawag doon is cotyledons, di ba? Pero pagka lumabas na po yung mga dahon dyan sa gitna, yan po yung tinatawag na true leaves. So, yan po yung mga sign na pwede na po natin siyang i-transplant, okay? Ayan, okay. So, ngayon naman po, papunta po tayo sa May 6. Kaso, inabot po tayo ng ulan, ano? Kasama ko po ngayon dito si Sir Nathan. Siya pong mag-assist po sa atin sa payong, ano po? Ngayon, pagkatapos po nung pag-explain po ni Lovelyn kanina about sa mga inputs, about dun sa mga seedlings po na pinakita po natin kanina, syempre, i-demo po natin yung pagta-transplant. Okay, after po ng pagta-transplant, i-demo naman po natin yung dilution po ng mga solution na i-drench po natin sa ating mga halamang sunflowers. Okay, pag sinabi pong drenching, ito po yung pag-a-apply po ng fertilizer sa pamamagitan po ng liquid. Okay, kasi gaya po sa mais, yung mais, sinasabi po natin sa paanan ng mais yung fertilizer ng granules. Pero this time, solution po siya. Ibig sabihin, liquid po yun. Okay? So, mamaya po, ipapakita po namin sa inyo. Okay. Ayan, so, nandito po tayo ngayon. Kasama po natin si Simon. Simon, tingin ka dito. Ayan. So, okay na okay po yan. Ano? So, ngayon, magta-transplant po tayo ng mga seedlings po ng sunflower. So, una po, kailangan po nating pisilin yung ilalim. And then, saka po natin siya ilalabas. At itatanim po natin siya sa plant. So, gaano kalalim yan na kailangan ba sa pagta-transplant? So, 1 inch. At least 1 inch po yung butas po niyan. And ito pong nakikita po natin plant na to, ay meron na po yung mixture po ng vermicast. Okay? So, gaano karaming vermicast po yung nilalagay dyan? Isang dakot po. So, isang dakot, ikinukultivate yan sa lupa. Okay? So yun lang, ganun lamang po kasimple mga kapatid yung pagta-transplant po ng sunflower. Ayan. So lahat po yan ay malalagyan ng sunflower. And then later on, yun sa in-explain po ni Lovelyn kanina, after 14 days since na ipinunla po yan, ay mag-start na po tayo sa drenching o paglalagay po ng fertilizer. Okay? So, next, pupunta naman po tayo sa growing house 2 para naman po sa mixture or solution na ilalagay po natin sa mga sunflowers. Ayan, so muli, nandito po tayo ulit sa Just If at nasa loob po tayo ng growing house 2. At ngayon kasama po natin dito si Ate Ging, isa po sa ating mga farm workers na talaga napaka-loyal naman sa atin. At sasamahan, tuturuan po tayo dun sa pagtitimpla po ng i-drench po natin na fertilizer. Okay, magdadilute po tayo dito ng 9-45-15 na fertilizer dahil at ang didiligan po natin ngayon ay nasa 24 days old po na sunflower. Okay? So, uno nang kailangan po natin syempre ay ano po ito? 16 liters po na tubig. Okay? Tapos, lalagyan po natin siya ng ilang scoop po na ito, ate? 8 scoops po na 45-15 fertilizer. Okay? Sige po. Isa. Yan, isa. Dalawa. Tatlo. Okay, forward natin. Okay? So, nalagyan na po natin siya ng 8 scoop. Ngayon, lalagyan naman po natin siya ng nutrients, micronutrients, okay? So, lagi po silang mag-partner niyan, ano? So, make sure po na kayo po ay naglalagay ng fertilizer, make sure na meron po kayong suot na gloves, okay? Dahil po, alam niyo na, chemical po yan, at
At kailangan mag-ingat po tayo nang sa ganun di po tayo ma-irritate or magkaroon po ng sakit. Okay? And okay, so yung ayan, na-dilute na po natin siya, nahalo na po natin yung ating solution. Ngayon ready na po siya for drenching naman sa ating mga sunflowers. Ayan, nakikita po ninyo dito sa may likuran namin. Yan po yung mga didiligan po natin. Okay? So sa pagdidilig po, nagamit po tayo nung ito lamang yung sukat, isang Ligo sardines, ano? Yung size po ng isang Ligo sardines. Yan lang po yung kailangan yung idilig kada puno po ng sunflower. So sa lahat po ng timpla, like yung after 4 days, after 5 days or 14 days po ng ano, yung unang kung anong fertilizer yun, idadilute lang po yan. Then same procedure po tayo, idedrench po natin siya sa bawat puno ng sunflower. Okay, so dyan po nagtatapos yung segment po natin sa araw po na ito regarding po sa transplanting at saka management po ng sunflowers, okay? So maraming po salamat po sa inyo. Huwag na po ninyong kalimutang mag-subscribe po muli sa aming YouTube channel, John and Susan Agro Shop. And later on, magiging Just TV po yan, ano? So ito po yung mga kasamaan po natin, ng mga farmers na patuloy po nagtatrabaho ngayon kahit na meron po tayong sakuna na hinaharap, which is yung pandemic dahil po sa COVID-19, okay? So, marami pong salamat sa inyo and kayo po yung mag-ingat and stay healthy. Happy farming! Happy farming!